Wala dito no, wala dito no. Bro, salam bro. First time mo right dito no? First time mo? Oh. First time mo? Bro, insya Allah, magpapahit tayo kung malamig yun. Bakit saan ba tayo? Bakit malamig? Bro, kumusta bro? Alaikum. Wa -alaikum wa salam alaykum. Wala kong salam. Rahat rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Dito tayo ngayon sa yo. Shifa. Ay, chef, may tanong pala ako. Okay, I ano? Mean, tanong na naman, uh, no? tayo, may tanong talaga. Uh, Oo. Okay. Patungkol okay. doon sa nung time na nag-umra kasi ako. Mm. May nakikita ako doon na nag-uumra sila habang nagtatawag sila naka-wheelchair. Okay. Kahit yung may kakayahan pa maglakad, naka-wheelchair. Ganon din doon sa may safa at saka sa marwa habang nag-ano sila doon, uh, nagmamasaka. Masaba yung tawag doon? Oo, okay, oh, masaba. Uh, nag, uh, naka wheelchair din sila. Yung iba pa nga naka e-bike. So, anong hukom nun? Katanggap-tanggap ba yung umra nila o di kaya yung hatch nila pag ginawa nila yung gano'n? Kahit may kakayahan naman sila maglakad. Okay. Uh, Bismillah. Wa salatu wa salam wa ala alihi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Actually, ito yung mga May mga katanungan na kumbaga contemporary questions. Yung bang nowadays na ginagawa at naobserbahan natin yon na usually hindi ginagawa ng no. mga nakaraan, di ba? Hindi, hindi ginawa ng mga noong panahon kasi nga wala pang ganong mga means at wala pang ganong mga bagay hindi pa natatagpuan at mm -hmm. ngayon natagpuan. Kaya uh, normally ma matatagpuan talaga yan sa mga tao nang sasaliksik ng kaalaman, sa mga curious at iba pang mga katulad nito. Kaya alhamdulillah, at least na-brought out nyo yung tanong na yan. At uh, ngayon din, the same time, yung tanong na ito, hindi lang ito first time na tinanong. Kumbaga, bagos ito ay tinanong na sa mga scholar din, ng mga contemporary scholars. Kaya naman, masasabi natin dito at sabi din nila bilang fatwa nila, labasali, walang problema. Still na ito ay acceptable, ito ay ito ay tinatanggap. Okay? If the arguments ng mga iba mga tao, hindi, hindi ba ito ibada? Right? Hmm. Tapos, alam natin na ang ibada, kapag ginagawa ito na hindi ma sumasang ayon sa batayan, o sabi natin walang batayan, hindi tanggap. Kasi yun yung arguments ng iba, di diba? hmm. hmm. Lalo pa sa mga, mga kumbaga, sa mga malal malal malalim kumbaga mag-isip. No? o di naman kaya sa mga extremists o kaya sa mga tao na gustong mana maghanap ng butas o magkaroon ng issue. Yun yung yun man nag-argument sila. So ito ay hindi tanggap kasi nga yung ginagawa nila wala naman sa kaparaanan ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mm. Now, kung ganoon ang kasagutan ay nangangailangan ng detalyadong paliwanag. O okay, kibit tafsil kumbaga. No. Unang-una, tunay na ang lahat ng mga ibada ay mga kanya-kanyang pamamaraan at tunay nga, na uh, back to the rules, ano mang gawain na according sa tinatawag na uh, sabi natin, ano gawain na pagsamba na hindi alinsuno sa sunna, okay? I mean, generally speaking, ito ay hindi tanggap. Now, suriin din natin at the same time, anong ba nga yung mga kondisyon para matanggap yung umrah? or bata para matanggap yung hajj. Nabanggit mo yung kakayahan mo lang doon, is taa, ay kabilang yun sa kondisyon. Hmm. Istitaa. Pag sinabing ay ito yung kakayahan na execute niya. Okay? Kakayahan. At hindi lamang ito applicable sa umrat sa kasahaj. Maging sa sala. Di ba? Applicable siya. Maging sa saum, applicable yung, yung kakayahan. Now, yung word na kakayahan kasi malawak yun eh. Yung picture ng kakayahan ay napakalawak nun. You know? Hmm. Kakayahan sa aling bagay. Di ba? Kakayahan sa sabihin natin sa anong mga sa, sa mga abang bagay sa pag-aasawa, kakayahan din, di ba? No, anong kakayahan? Physically, financially, yun mga bagay na ganun. Now, regarding sa tanatawag na sala, sala muna tayo bago tayo mag-usapan ng umra kasi may connection niya. Sa sala, kakayahan. No, sa anong kakayahan para maging tanggap yung sala niya? Yung word na kiam. Right? Kiam. Kakayahan niya magsagawa ng sabihin natin ang tanatawag na kiam. So, kailangan mag siya. Pero kung hindi niya kayang mag Umupo siya. Umupo siya. Di ba? Mm. Pero na-execute na -execute niya yung sala. Okay? Na-execute niya. Now, yung kiyam kasi, ang kuro ng kiyam kasi may dalil. Proof talaga na mayroong dalil. Specifically, yung kalahatan, kiyam, ay yung uh, uh, sabi ng istitaa, ah, pangkalahatan. Particularly, yung kiyam. Di ba? Mm -hmm. Kakayahan, pangkalahatan, particular kiyam. Kakayahan mm -hmm. sa tinatawag na pagkiyam. Di ba? Kasi yun, yung bagay na yan, may dalil. Di ba? Kapag hindi mo kayang tumayo, umupo ka. nakalagay sa di ba? Okay, okay. Pag hindi mo kaya tinatawag na umupo, umiga ka. Aladyam, okay, okay. umiga ka. So yan, may proof. Pagdating sa itong tinatawag na umra, at pagdating sa Hajj, kakayahan siya lang pang kalahatan. Pero pagdating sa kiyam, walang ganun. Na pag hindi mo kaya magtawaf ng nakasabihin natin, ng walang, walang sinabing ganun eh. Pag sinabing, uh, pag nagtawaf ka, pag, uh, pag hindi mo kaya nagtawaf ng na, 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 naglalakad, Ala, anong gagawin mo? <laughs> okay? Magtawaf ka ng nakaupo. Okay? Walang ganong statement ng propeta mo masasalam. Ang ang, ang ang nakasaad lamang sa syariah, na isa katuparan mo ang tawaf. Walang specific nagsabi na kailangan na ikaw ay naka- uh, naglakan lalakan. o naglalakan ka o, o kung hindi walang kayang maglakan sa'yo, bubuhatin ka, something like that. Walang ganun. Okay? Ang mahalaga, na isa katuparan mo ang tinatawag na tawaf. Naisa ka to parang mo yung mga ritual ng Hajj. Either naglakad ka, either nagsakay ka. Okay? Either ikaw ay sabihin natin naka well na which is naka-wheelchair, either ikaw ay naka yung naka sabihin natin uh, anong tawag dyan? nakasakay ng scooter. Mm. Okay? Walang problema doon kasi na naisa ka to para mo din yung Tawaf 7 seven yung 7 seven 7 a 7 at Tawaf. Pag mas, uh, naman seven na uh, sabihin natin uh, Ashra a uh, uh, Aswad, mm. di ba? Naisa ka to para yun Provided na wala kang na-harm at hindi mo na-harm ang sarili mo. Okay? Mm -hmm. So, it is acceptable. Ito ay tinatawag na acceptable. Walang problema mm -hmm. sa bagay na iyon. Insya Allah, subahan na ho. Patala. Ngunit, mas mainam, kung meron ka na mga kayahan na sabihin natin mag, uh, kumbaga maglakad, gawin mo yun upang hindi magkaroon ng issue. Okay? Mm -hmm. Ika nga, uh, alal-ahwat, no? Ihtiyatan. Okay? iwasan mo yun as much as early as as much as possible kung wala namang dahilan okay kung wala lang tinatawag na dahilan iwasan mo yun kasi ang pag-iwas mo no noon ay hindi nagbibigay sa iyo ng issue okay ng doubts kumbaga o kasi pag uh, wala kakayahan ka uh, na nakaga, so, nakagaano ka ng wheelchair understood yung kasi wala kang kakayahan na maglakad okay na kung kaya bubuhatin ka o di naman kaya ikaw ay lalagay sa wheelchair you know pero kung comfortable ka naman wala ka namang may kakayahan ka maglakad Uh, gawin mo yun, bakit mo gagawin yan? But ala ko lihal, pag ginawa mo yun, still acceptable. So long na hindi mo na na-violate yung mga nakakasira ng tawaf. Diba? Alimbawa, sa tawaf, pag nag-ano ka, ka sa tawaf, kailangan, hindi ka nakatalikod habang nag-ano ka, alin, like, nakaskoter ka, post, mag-exhibition ka, naka, nagtatawaf ka habang nagtatawaf, <laughs> nakatalikod, bahwa, hindi talaga yun, pwede. Kasi kabila sa kondisyon ng tawaf, kinakailangan, nasa ISAR, nasa kaliwang bahagi, yung kaaba hmm. Okay so pag nag-turn o ano ka nagtatawaf ka na naka, nakatalikod, hindi na acceptable yung tawak. okay mm, okay so sa madaling salita Chef, may kakayahan man o di kaya mm. ay walang kakayahan maglakad ang isang tao upang magtawak mm. katanggap-tanggap parin ang kanyang, yes, uh, ang kanyang, kanyang, omra, ang kanyang o di kanyang kaya muna, ang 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 sa Abang naka ka nagwa nagbabato ka nakasakay ka, wala problema doon. At least na nice isa ka to para mo yung pagbato. Di ba? Mm. Wala problema sa bagay na yon. Di no. ba? Okay, masha Allah. Jazakallahu khairan. Totally okay? Oh, kasi hindi naman yan totally ka tulad ng salah. okay? Kasi ang salah very specific talaga yung kanyang formation, yung kanyang tinatawag na action. Okay, kasi lahat ng mga yun, may mga bata, may talagang sabihin natin batayan, di ba? Pagtaas ang kamay, mga ganun mga bagay hmm. ba? na kinakailangan na, na, nandito lang, okay, hindi nakaganyan, parang naghalaluya ng mga ibang ginagawa ng iba. Di ba? Hindi sila na nakaganyan. Allah, <laughs> either nakaganyan o either nakaganyan. So, yan. Kasi may mga, sabihin natin, may mga batayan. Okay? So, wag misan kasi na uh, nagka, uh, nagkaka, ang kay Aramian kasi nagkaroon ng iso ng ibang tao kasi hindi nila alam pa paano gamitin yung dalil. Pa paano nila unawain ng tama yung dalil. Kaya minsan nagagamit nila yung dalil sa isang bagay na hindi man dapat gamitin, na hindi applicable. Hindi na tawag na sabihin natin na istikdamud adilla bi ghairi mawdi'i. Maggamit ng dalil na wala sa kanyang lugar. Okay. okay. Masya Allah. Jazakallah. So hopefully Allah. Masya. ay naunawaan siya Allah subhanahu wa ta'ala. Actually nagkaroon ng issue yan dati yung naalala ko kasi nag-viral yung <laughs> nag-viral yung ano eh. Nag-viral yung ano